Alright guys, Vlogmas Day 22! Malapit na talaga guys, dalawa na lang. Ano to? Claire's! Dear Claire's. This is the Rich Moist Soothing Cream. I'm pretty sure meron na akong ganito. I think meron akong dalawang ganito. Pakita ko lang sa inyo yung product, but I think ilalagay ko to sa giveaway pile na naman. But it looks like this. Baka wala pa ako nito. I'm not sure. Meron siyang moisturizing and soothing cream. Ganyan siya. Good morning, guys! I know, hindi na pala morning. Anong oras na? 12. Oh my gosh, mag-1 na guys. Maaga ako nagising today. Off ko na naman. Maaga ako nagising. I edited. Wow, hanging pa more. Nag-edit ako ng 2 videos. And then, nag-edit din ako ng thumbnail para ready na yung video natin mamayang gabi. Vlogmas pa more. I'm wearing extensions again kasi I will be filming an unboxing with giveaway. I'm pretty sure the unboxing will be up first. So, kahapon yun ang video, I think. And then, magmumukbang kami ni Dan mamayang gabi. So, dito yung lobster na binigay ni Manay. Meron pa kaming 2 natira, guys. So, ito-throw ko siya. Kasi, kung hindi namin ito kakainin ngayon, hindi ko alam kung kailan namin siya makakain. Ito kasing lobster, kailangan inuupuan talaga siya. Hindi mo siya basta-basta na hala, dinner lang. No. You need to take your time. Especially ako. Ay, nako. Ay, sobrang na-miss ko to. Thank you, Manay. Tinulungan niyo din ako magluto ng sauce kagabi, guys. So, hangin talaga. Hindi ako komportable sa ganyan. Okay. Naikli din kasi ng shorts ko. Anyway, nagluto ako ng sauce. Meron ako ng ingredients, pero hindi ko siya makuha-kuha, diba? Kagabi niluto ko siya, tapos sabi ko hindi ko didisturboon si Manay. Kasi alam ko naman nagpa-vlogmas yun. Busy din yung tao. So, hindi ko siya didisturboin. Natapos na ako, guys. Tinano ko siya. Tinikman ko siya. Ang alat. Grabe, ang alat talaga. So, wala akong choice kundi i-text si Manay kasi tinry ko siyang sinave and ayoko na masayang yung mga ingredients kasi ang dami pa daman dun. Nalagay ko na siya lahat. Tapos nung ko sa kanya, maalat. So, sabi ko, Manay, ginawa ko yung sauce mo, ang alat, help. Tumawag naman siya agad-agad. Salamat, Manay. And na-save naman namin siya. So, thank you very much. Meron na tayong sauce na niluto ko kagabi. Ito natin to. And then, we will get ready para sa ating video. Kasi alam mo na pala, kasi ako, sabi ko, isang vlog lang sana yung i-edit ko. Na carried away naman ako, in-edit ko yung 2 vlogs. Kung meron pa sigurong videos doon na i-edit, in-edit ko na lahat-lahat. Kasi feel ko mag-edit doon sa kwarto. Kaya lang wala na Ito na yung video after ng 2 video na in-edit ko. So, anyway, tama na yung chika. Sobrang ma-ice siya, guys. Siguro ilang buwan na to dun sa freezer. Okay lang kasi freezer naman So, tapos luto na to Kasi luto na to nung binigay sa amin ni Manay. Lalagay mo lang siya sa oven. Before ko makalimutan, kailangan ko pala ng cilantro. Text natin si Dan, maya-maya lang. Ito muna natin to. Magka-size sila. Ang laki pa nito. Wait, linisin ko lang to dito. Isa lang yung kailangan ko, pero nagdikit na silang 2 kasi na frozen. Come on, lobster. Wait. Nag-kiss kayo? Ay na talaga ang nag-kiss. Oopsie! Ayay! Okay, alright. Nagluluto ako ng rice kasi kakain ako, guys. Nag-coffee na ako kanina umaga. Ako kagabi, sitaw, adobong sitaw ba? So, meron pa akong konting natira. Bakit ganyan ka? Maka-dark ka, ha? Mababash tayo dito. Ang dark niya, tingnan. Uy, mayus ka, uy. Pero ang sarap niya. Promise. Promise talaga. Initin natin yan mamaya kapag malapit na yung rice. Text natin si Dan bago natin makalimutan. Naayos ko na yung kulot ng buhok ko, guys, para mag-blend naman na siya ng very lightly sa ating buhok. I mean, extensions.
Nag-makeup na din ako. Hindi naman siya full-on, guys. Para lang siyang full-on tingnan kasi nag-highlight ako. Hindi ako nag-foundation. Ano lang, concealer lang under my eyes. And then, on my eyes, ginamit ko yung Merzi na the first gel eyeliner. Ililive ko yung link sa description box. I'm using today the shade Glam Bronze. And I have it dito sa baba at saka sa taas. Nagamit kasi ako ng mga eyeliner na gusto kong gamitin sa Christmas party and I think this one's gonna be it. I have yung highlight ko is Essence na Pure Nude. Be My Highlight na shade. Nilagyan ko ng very, very light lang sa taas or sa ibabaw. Becca, yung Shimmering Skin Perfector na yung favorite ko ba, Champagne Pop. Sobrang light na light lang kasi ito kapag nilagay mo ng like seryoso, sobrang vavavoom niya na highlight. Nag-bronze din ako ng very light lang, Too Faced na Dark Chocolate Soleil. And on my lips, ang daming patong nito. I was using yung mga maliliit na from 3CE. Hindi ko na maalala kung anong shade. Baka combination ng dalawang to. Tapos hindi ko siya masyadong nagustuhan kasi medyo orangey and nagka-clash siya sa top ko. So, I used the Urban Decay na lipstick shade Comfort Matte. Yan. Sa ibabaw, hindi ko na kasi tinanggal yung shade na nasa ilalim, yung mga lipsticks. Pero yan, I think magpapalit ako ng top. Puti tingnan ang mukha ko, guys. Wala naman akong foundation. Maputi siya tingnan. Siguro depende sa ng camera. Anyway, let's film. Kain muna pala tayo kasi niluto na yung ating rice. Let's do it. Ang ganda na niya, guys. 'Di ba nagandahan sa sariling buhok? Meron akong paparating na hair extensions na naman. Hindi kasi hindi ko siya sinusuot lagi. Though sobrang ganda niya tingnan. Oh, much better talaga siya kaysa sobrang nipis ng buhok ko. I'm considering getting tape-in extensions. Yung semi-permanent ba? Yung tinitape nila tapos pwede mo siyang iligo. Hindi siya clip-in. So parang pinakita sa akin ni Dan yung comment nung isang nag-comment sa inyo nung first time na nag-extension ako na sabi niya tape-ins daw. Kaya lang parang wala kaming chance na makapag-appointment para sa buhok this time of year kasi sobrang busy. So, hopefully next year. Gusto ko i-try, guys. May idea ba kayo kung ano yun? Nakakalagas ba yun ng bongga? Kasi nanood ako ng mga videos, tas sabi naman nila, kapag tinanggal daw yung tape-ins, kasi siya ba, diba tape, tapos parang ginuglo ata, hindi ko sure ha. Pero kapag tinanggal daw, sobrang dami daw buhok na nakakasama na natanggal together with the tape-in na extension. Pero sabi naman nung isang babae na nag-review, sabi niya, normal lang siya kasi ilang weeks siya sa buhok mo, tapos diba everyday naglalagas yung buhok natin. So, kasi hindi siya malagas lahat completely kasi nga nakadikit lang siya dun sa tape-in. So, obviously, kapag pagtanggal ng tape-ins, marami talagang sumama na buhok. Pero normal lang daw yun. Yun yung sabi niya. So, hindi ko alam. Tatanungin ko yung best friend ng kambal ni Dan kung recommend niya. Kasi siya yung may-ari ng salon na lagi kong pinupuntahan eh. So, yeah. Tingnan ko. Kasi nag-mention siya noon nung nilagay niya to sa akin. Itong extension na to kasi nga ito yung ginamit ko sa wedding namin. Sabi niya, pwede ka mag-extension pero hindi ko naman siya as in inisip talaga na hala may extension ako. Pero ngayon na sobrang nipis ng buhok ko dahil siguro din sa stress, naglalagas na siya, guys. So yeah, I'm considering na tape-in extension. So we'll see. Hindi din kasi siya mura. Mabot daw ng $400. So tatanungin ko muna siya kung magkano, tapos kung refill magkano din, kasi hindi mo naman dapat palitan yung hair every time ata. Hindi ko pa sure. Pero, yeah, gustong-gusto ko to, guys, na makapal yung buhok ko. Parang feel ko talaga siya. Feel ko. Yung nipis, sobrang nipis kasi talaga ng buhok ko. Malaking factor is genetics talaga. Manipis talaga yung buhok ko. Pagkaanak nga ni mama sa akin, wala akong buhok talaga. As in, kalbo talaga ako. Nagkabuhok lang ako. Matanda na ako, guys. Mga grade 1. As in, yung grade 1 ko na buhok.
buhok ni Aliyah. As in, nakadikit pa yung buhok. Para pa din akong sisiw nung grade 1 ako. Dun pa, wala akong mahaba na buhok na kahit ganito kahaba, wala. As in, nakadikit pa din siya sa ulo ko. So, sobrang late bloomer yung buhok ko, guys. Sa ganyan-ganyan, nakakaloka. Tapos, sobrang nipis niya, sobrang fine. Tapos, kukonti lang sila. So, lalong sobrang nipis niya, diba? Pero hindi ko naman siya iniisip masyado. Kasi ganun na ako simula pa lang eh. So, para sa akin, normal na talaga. Tapos, yung mama ko din, manipis din yung buhok. Pero, nung nag-move na ako dito, na sobrang napansin ko na ang daming naglalagas. And, isang factor din dun, aside from genetics, is yung tubig. Kasi, we use warm shower and dapat hindi laging warm or laging mainit, hindi naman mainit, pero warm shower, lalo na sa buhok kasi naglalagas daw talaga. Yung kasi kasama ko sa work noon, si Devenda at saka yung asawa niya, nung nagkita kami doon sa birthday ni Jess nung linggo, matagal na niya sinabi sa akin to, pero yung asawa niya din, naglalagas din ng buhok, to sobrang kapal kaya ng buhok nila. Sabi niya, sobrang naglalagas yung buhok ko when I moved here, kasi dahil sa tubig. Sabi, dapat cold, hindi naman cold, pero normal na tubig yung i-wash mo sa buhok mo. Kapag malamig, guys, hindi kaya kasi ang lamig-lamig talaga. So, warm talaga. Ang daming nanglalaga. Sabi niya, na-notice niya din daw na naging mas fine yung buhok niya. Ang kapal ng buhok niya. Kasi yung rays nila, parang makakapal yung mga buhok nila, diba? So, ngayon, kapag nag-shower ako, guys, ngayon okay lang kasi summer, ina-adjust ko yung temperature ng tubig sa normal kapag winawash ko yung buhok ko, tapos balik sa warm kapag katawan. Ganun. Isang factor din, sobrang stress, pagod, and that's me right now. Kasi yung mga ganitong buhok ko, feel na feel ko talaga siya. And hindi ko alam. Kailangan ko ng extension na magmamatch sa buhok ko. Tingnan nyo, kapag nasa loob, okay lang. Pero sa labas, ay, kitang-kita na meron siyang may pagka-reddish tone sa kanya. Yung buhok ko, hindi ganyan yung kulay. Sana hindi na lang tayo lumabas. Joke. Punta kami kay Mart, guys. At saka Kohl's. Bili lang ako ng ingredients para sa Sabado. Sa party. Kasi sobrang magiging busy kami, guys. Thursday, my family dinner. And then Friday, pupunta kami kinalay. Magde-decorate para sa party. And 22, which is the party. Gabi pa yung party, kaya lang, I'll get my nails done on that day. Tapos, lulutuin ko to. Tapos, spaghetti pa. I need to cook the spaghetti that day. I think I'll cook this. Gagawa kasi ako ng sausage roll. So, I think I'll do that on Friday. Because, okay lang naman yun lutuin in advance. Yung ka talaga, Yung sa brows ko, iba pala yung ginamit ko. Hindi ko napakita sa inyo kanina. Yung Hourglass na brow pencil. Dito kami sa Kmart Kohl's, guys. Daddy. Are you my daddy? Naka-shorts pa naman ako, Daddy ko talaga itong buwan na to. Babe, are you my daddy, babe? Do you care? No. Ako din, wala akong pakialam. Dito kami sa Kmart, guys. Ito yung hinahanap ko. Food processor na maliit. It's from Anko, babe. Remember, that's the same brand as the toys. The wood ones, that's Anko. Okay. Yeah. So I think you push it in here. Yeah. This is only $15. Chinek ko na to online eh. Get the new one, babe. That one, it's a mini chopper. Kasi kailangan kong mag-chop ng guys, ng anong ba tawag doon? Carrots ba? Para sa aking sausage roll. Do they have any other chopper? Or is that the only one? Karating lang namin ng bahay, guys. Ito na naman si Dan. Iniiwan niya yung watches niya dito sa counter. Tapos, kapag nalaglag ko, ako may kasalanan. Ito talagang taong to Sabi ko sa kanya, ilagay dun sa likod. Para di mahulog. Ang bango ng sauce! Yung sauce na inano ko ba, niluto ko kagabi. Punta lang kami ng Kohl's with si Dan. Last minute. Kinuha niya yung malapit na kami sa checkout. Onion, kasi naubusan na kami ng onion, guys. Ito yung gagawin ko. Yung binibili ko sana, yung sausage mince talaga. Hindi yung sausage. Hindi walang tiwala si Dan dun sa sausage mince. Kasi para siyang dog food. Yung nasa,
Yung parang malaking sausage pa, nakaganon, parang dog food. So, sabi niya, ito na lang, tapos tanggalin na lang daw namin ito, yung ano niya ba, yung, ang tawag dito, uy, tatanggalin na lang yung balat niya, tapos gagamitin namin yung sausage. Ito, and then, we got the cheddar cheese. So, yung sausage, inano ko siya, nilalagyan ko pa siya ng onion, kamatis, carrots, tapos cheese para mas masarap yung sausage roll ba. And then, puff pastry din. Yan yung pastry na ginagamit para sa sausage roll. Carrots, ang dami guys. Hindi ko naman kailangan itong marami, pero ito isang pack, $1.80 lang. Ang mura ng carrots dito. We got this gift daw ni Dan para sa kanyang mama. Ano, papa niya. Magkikita kami on Thursday. Bumili din ako Yakult. Hindi siya Yakult, ano siya, probiotic drink. So, same ng Yakult, pero Coles brand. Mas mura kasi siya. $2.80. Hindi naman ganun kalayo naman kasi yung lasa, so okay lang. And then, we got the mini chopper from Kmart. Excited akong gamitan to. $15 lang. And then, Dan got this from Kmart. Nakita namin doon. $12. Pang ano guys, summer shorts. Yan. And yun lang. We need to take this bag back to the car so we don't forget. Lobster natin nakatuwad ay. Ready na to, nathaw na to eh. Yan o. Nathaw na to guys. Kumusta ka na dyan, pare? Magmumukbang kami ni Dan mamaya. Do you still wanna do the mukbang? Yeah. Yeah, good. We have cheese bag. Oh, Parmesan. Nope, we don't. Ang dami ni binili ni Dan na ano. Was this coriander, babe, or cilantro? Coriander. Ang dami. Ano, hindi ko sure kung cilantro ba yun or coriander. Nakalimutan ko na yun. Para sa ano ilalagay sa lobster ba? Okay, prepare natin tong lobster, guys. So, ito guys, lengthwise natin. Wow. Oh, yummers. Oh my gosh, the head looks so good. Ooh, spiky, spiky. Oh, do you remember how many degrees by to the oven? Sorry? Hindi ko na ininit yung sauce kasi ilalagay ko din naman siya sa oven eh. Ang bango. Sa ilalim ba or sa exciting! Katatapos lang namin magmukbang, guys. Linis, linis! Naglinis din ako dito, ha? Baka naman sabihin, wala akong ginawa. And I need to put away the lights. May lighting pa kami, gano'n. Okay, let's do this! Guys, irarap ko yung gift ko para kay Love. So, celebrate namin yung birthday niya, guys. Same sa when we're doing the Christmas party. So, pakita ko sa inyo kasi I did my notes earlier and this video will be up, I think, on the 22nd. Or maybe after. We'll see. Basta tapos na namin siya ma-celebrate when you guys are watching this video. So, pakita ko lang sa inyo. Narap ko na siya. Ito yung nabili ko sa LA. Doon sa ano guys, sa outlet. So, I'll give her the Kate Spade na card holder. Ang ganda. Yan. Mahilig kasi yun sa pink. Ito yung hindi ko pinakita sa haul ko kasi alam ko na i-gift ko sa kanya.
Yan, Michael Kors na parang wallet na pouch, guys. Perfect para sa kanya. Especially kapag umaalis-alis siya ba na nagmamadali, tapos ayaw magdala ng bag, pupunta lang sa shop sandali. She can use this and it's in pink as well. Meron siyang dalawang zippered compartment. Medyo malaki yung box. Hindi kasi siya magkasya dito. Meron naman sanang maliit, kaya lang hindi magkasya yung pouch. So, ito na lang malaki. Ayan guys, tapos na yung gift para kay Love. And yan na yung additional na gift na narap ko. Actually, okay na ako guys. Narap ko na lahat. Yung iba na pamigay na namin kasi yung isa para kay Jess, 'di ba? Tapos yung para sa dalawang bata, nabigay na din namin guys kasi nagbakasyon. Wala dito sila sa Pasko. Yung anak ng kuya na Dan. Pero yan na lahat. Tanggalin na natin yung ating kabuhukan guys. Kasi mag-edit na tayo ng video. Kapal niya. Dalawa lang to ha. Sobrang napakapal na yung buhok ko. Ito yung gamit ko na buhok guys. Donna Love Hair. Sinend lang nila sa akin to. Sobrang tagal na. Before pa ng wedding namin ni Dan. So I've had this for more than siguro magto 2 years pa lang. Yes. Basta na-receive ko to before pa kami kinasal. And ganyan yung itsura niya. Ang ganda ng box niya. Parang Tiffany blue. Meron pa akong natirang buhok dito kasi yung sinend nila sa akin 1, 2, mga 5 ata. 5 sets. Parang, yeah. Basta marami guys. And then balik tayo sa manipis na buhok. Kaya lang kanina nung naglalakad ako, hindi ako masyadong komportable kasi alam ko na very off niya tingnan, lalo na under natural lighting. Hindi kasi magkapareho yung color. Pero sabi ni Dan, sabi niya, next year, organize ko daw yung So, naman siya sa akin. Supportive naman siya sa akin, guys. Buhok journey. See, ito lang yung buhok ko, guys. Konti lang, no? Nawala na siya. Anyway, yun na, guys. Yung vlog. Salamat, guys, for watching. Please like this video kung na-enjoy nyo yung vlog. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, be good. Bye. Good night. Mwah.